Hi guys, ito pala yung ating palayan bago siya anihin. So tiningnan natin at siyempre nakikita nga natin na dinadaga. So yan, nilikot ko bago natin paani kasi yan ho naman ay hilaw pa. So maghihintay pa po tayo. Kailangan natin ikutin yan para malaman natin kung saan may makapal pa na palay. So ayun guys, ikutin natin yung palay. Tinignan natin kasi kahit paano bumunga rin po kahit walang tubig at may mga alalay tayo. Pero sa likod natin yung alalay yung aso, yung mga maliliit na aso. So, kahit paano mayroon din po makukuha. Ayan o. Oo, hanggang ngayon po guys, wala pa rin tubig oh. Buti na lang at umulan konti. At yan, nakaakyat na ang haring araw. Medyo mainit-init na. Taas na yung init. Ikot lang tayo ng bagya para makita natin kung lahat bumunga. So ayan guys, tayo, ayan, adalas. Medyo madamo rin po. Ayun, madamo-damo. Pero kahit paano, mayroon din makukuha. Mayroon din hindi ho mga bumunga. Dun ho sa una. Sunog din po talaga sa init. Sobrang init. Kaya nasunog. Mabuti yung iba rito. Ayan. Dito ho, yan o. Inani na. Ay, yeah. So, yan guys. Thanks for watching. Thank you for watching. Thanks for watching pala. Ikot na tayo. At least may bumunga kahit konti. Ay, mga alalay natin oh. Talagang mga makukulit na aso. Hop! Ah! So, dito tayo dumaan kasi anin na rito. Maliit po kasi yung daanin dyan. Madamo. So, bye-bye.